Hi guys, ngayong araw tuturuan ko kayo kung paano i-clear ang watch history nyo at ang search history nyo. So, open lang muna natin yung YouTube. Tapos, i-click natin yung profile natin dun sa taas. Yan. Tapos, i-click natin yung time watch. Yan yung oras, kung ilang oras kayo nanood sa YouTube, yung 5 hour 31 minutes. Yan lahat, yun yung clear natin. So pati yung yung search history, clear natin yan para mawala. Tapos yung watch history din, yan, i-clear natin sa mga kung gusto nyo i-clear na yan, tanggalin. Click natin yung watch history, tapos click natin yung tatlong dot sa taas, history control, tapos click natin yung clear watch history, tapos clear search history naman. Yan. So yan guys, wala na yan, nawala na yung search history, natanggal na. Tapos yung watch history din. So yun lang guys yung gagawin nyo kung paano tanggalin yung mga search history nyo, yung mga sinisearch nyo sa YouTube, mga pinapanood nyo sa YouTube. Yun lang yung paraan para matanggal. So yun lang guys, thank you for watching, don't forget to subscribe.